niyo ako. Mag-unbox tayo ngayon ng bagong GGRC X12 Pro. Latest ito guys. Pro na ito. So, samahan niyo ako. Okay, ano guys? Buksan na natin. Ito guys, singit ko lang ito kasi hindi ko na explain ang lahat na function kanina. Okay, ito guys ay SD card slot. So okay, at ito naman ang kanyang sensor, optical flow sensor ito guys, sakali mayroong object o tao sa pag land niya, hindi siya maglaland kasi mayroong tao. Ito naman ang optical flow. Okay, at sa remote control naman hindi ito na kompleto. So ang sa antenna may repeater na ito guys. Okay, ito ang power on off. Okay, at ito ang static off and landing. Okay, dito naman ang take photo and video. Ito ang button ng return to home. Dito ang on off ng GPS. Ito GPS mode ito guys. Pag i-off ang GPS, magre-read na ang isang green, yung nauna. Okay, okay, yan, optical flow na ito, off na ang GPS. Okay, ito ang user manual at ito ang mga supported na country. Charan! Ano guys, ang GGRC X12 Pro. Ito ang power hub.
o kanyang load sa pag charge natin. Ito ang battery. Okay. $13.5. 11.4 volts ang kanyang power output. Okay, at ito ang kanyang loading charging. Okay, at ito ang kanyang phone holder. Ito sa kanyang remote control transmitter. Okay, at ito ang joystick. Pataas, pababa, turn right, turn left. At ito naman ang saka right hand, paabante, paatras, pakaliwa, pakanan. Okay, ito ang power button. Okay, at ito naman ang take off and landing. At ito ang pag mag-take ka ng photo or video. At ito ang pababa, pataas ng kanyang camera gimbal. Okay, ito ang kanyang power cable cord. Ito, at ito naman ang extra propeller at yung labi ng propeller, hexagon. Sa atin ito na Allen wrench, dalawa Allen wrench. Okay, at ito ang kanyang sling para sa bag. Ano pa? Kain natin. Okay. Kain natin.
natin. So, parang okay. Try natin. $267. Guys, 267. Pag merong battery, fix natin ang battery. Okay. Oops. Pag mayroong battery, $434. Guys, 434.6. Okay. Okay. Try natin. Ito guys, kanyang power button. Okay. Okay guys.
ating i-connect sa phone. Wi-Fi muna, Wi-Fi. Ito guys, ground. Ground. Okay, connected na. Sa apps tayo. Guys, enjoy fly. Check aircraft. Start. Drone is under remote. So guys, lang so mamaya guys, try natin pagpalipad. Okay, okay guys, try natin.